Tiangco versus Romualdez. So that si Congressman Toby Tiangco, parang kinakalaban na niya si Congressman Martin Romualdez. Kasi sa kanyang interview, sinasabi niya na kasalanan daw lahat ni Congressman Martin Romualdez ang lahat ng ito. Siya yung former Speaker of the House. So ngayon, sinasabi niya na kung gusto pabalikin ni Congressman Martin Romualdez si Zaldico noon pa, nung Speaker pa lang dapat siya, dapat pinapabalik na niya. Pero bakit nung Speaker pa lang siya, hindi naman siya nag-effort na pabalikin ito or ginawa ng paraan na pabalikin si Zaldico. Ngayon naman, na nagsasalita na si Zaldico, hindi na niya nakokontrol daw si Zaldico. Pero ang sinasabi ni Congressman Toby Tiangco, si Martin Romualdez talaga ang tinuturo ni Congressman Toby Tiangco, habang sinasabi niya si Presidente daw ay hindi daw siya knowledgeable or kasama dito dahil yun daw ang kanyang alam sa pagkakausap niya sa nakataas at pagkakasama niya, yun yung nalalaman niya. Ngayon, Dad, dito sa away ni Congressman Tiangco at Congressman Martin Romualdez, noon, syempre, parang siya din yung nagkakampin na hindi maging speaker ulit si Martin Romualdez itong bagong Congress ngayong 2025. Pero ngayon naman, sinasabi niya na ang mga punot dulo ng mga kasalanan dito, itong former Speaker Martin Romualdez at si Presidente daw hindi daw kasama dito. Ngayon, ano nakikita mong laro dito, Dad? Well, kasi meron na talagang hidwaan silang dalawa, no? Kasi ngayon sa speakership election, no, namimili sila ng speaker that time, nung katatapos nung before magsona, talagang meron na yatang ibang gustong iupo o itulak sila Congressman Tiangco, no? Na parang sa ganun mapalitan na si Speaker Romualdez that time. No? Oo. So ang tanong doon kasi, kung meron mang iuupong speaker kasi, normally kinakailangan niya may basbas ng Pangulo. So kung walang basbas ng Pangulo, hindi rin talaga magtatagumpay yan. No? Oo. So kung sinong babasbasan ng Pangulo, doon normally kikiling yung ibang congressman. Kasi nga yung budget nang gagaling sa Executive Department, no, na pinapasa sa Congress para ipasa. So kung hindi bibigyan ng Executive Department ng basbas, normally mahirapan ka na mamuno as a speaker. So yun ang unang issue diyan. Meron na silang hidwaan tungkol sa pwesto ng speakership. Kung meron mang itinutulak si Congressman Tiangco laban kay Congressman Romualdez. No? So ang pangalawang issue kasi dito, hindi naman yun ang issue kung ano may mga political tiff nila, kung meron man silang hidwaan o meron silang pagtatalo tungkol sa pwesto. Ang pinag-uusapan kasi dito yung katiwalian na nangyari sa ating bayan, no? Yung nangyari parang nasamantala yung ating kabangbayan. So yun ang pinaka-issue dito. It doesn't matter who are the players. The issue here is definitely may nangyaring mali, no? So dapat kung may nangyaring mali, dapat may managot. Yun ang pinag-uusapan dito, yung pananagutan, no? Katarungan at kulungan. So kung meron mang kinalaman yung mga opisyal na to sa nangyari na yung sila na itinuturo, dapat panagutan nila to. Kaya pwede nilang sabihin na hindi nila alam yung nangyari, hinayaan nila si Congressman Zaldico na bumalangkas ng budget. Pero ang tanong kasi dito, hindi naman ma-aprobahan yung budget kung hindi rin dadaan sa tamang proseso. So kasi nga kung titingnan natin ang budget, saan ba nagsisimula yan? So kinakailangan i-analyze natin kung saan galing yung budget. No? Yung budget galing yan sa iba't ibang sangay o departamento ng pamahalaan na sinusumite yan sa Department of Budget, saka Secretary of DBM, Department of Budget and Management. From the Department of Budget Management Secretary, dadalhin niya yan sa Pangulo, ipapakita niya yan kung approve sa Pangulo o hindi, bago nila isubmit yan sa Congress for appropriation ng budget, ng pera, ng pondo. So pagkatapos sabihin ng Pangulo na sige, okay na yan, dadalhin niya sa Kongreso ngayon. Ang Kongreso naman ngayon ang magre-repaso niyan o either mag-aamyenda sila, may isisingit sila para may idadagdag sila. Yun yung mga budget insertion, di ba? Yun, doon pwede mangyari yung budget insertion. No? Pagkatapos, So mga hindi nakakaintindi siguro, Dad, kasi pinag-uusapan nila na kung sinasabi ni Congressman Toby Tiangco, kung gusto ko talaga ng budget na ilagay si Pangulo, dun sa NEP pa lang daw, pwede na daw niyang gawin, hindi na daw kailangan dumaan pa dun sa kay Zaldico. So for the benefit of everyone here, ano yung NEP at ano yung sinasabi nila yung budget insertion through Zaldico? well, kasi yung NEP, yan yung National Expenditure Program. Katulad nga sinabi natin, nagsisimula yan sa Executive Department, sa iba't ibang departamento under the President o under sa Pangulo. Tapos yan, papa-aprobahan nila sa Pangulo. Pero bago yan, sasubmit muna nila sa Secretary ng Budget para i-screen yan o sasalain. Titingnan niya kung yung mga request ng mga iba't ibang departamento o naayon sa programa ng pamahalaan at pagkatapos na kanya dadalhin sa Pangulo,
for approval or for confirmation. So yun yung NEP. So yun yung NEP, no? So ngayon, kahit na sinasabi natin na yung insertion pwede nang gawin ng Pangulo sa NEP, pero kasi siyempre, kung titingnan natin na there are two sides of the coin here. Assuming na totoo yan, no, na sa NEP na lamang, hindi na dadaanin sa insertion, dadaan sa insertion. No? Kung sa NEP pa lamang, di siyempre, kakausapin ng Pangulo, iba't ibang department, o yung Secretary of Budget na lamang, na sasabihin niya na dagdagan mo yung budget ng bawat departamento para sa ganun, pagdating sa Kongreso, papa-aprobahan mo sa kanila. Tama rin naman yun, may punto rin siya, no? Pwede rin yun. Pero meron tayong sinasabing afterthought, no? Yung afterthought, assuming lang, na meron siyang kinalaman, ang Pangulo, may afterthought to na, sige, pwedeng padagdagan, kausapin mo yung Congress para padagdagan ng budget para sa ganun, just in case may emergency o meron tayong ibang proyekto na hindi na isama dyan, meron tayong pagkukunan. Let's put it this way. Let's assume that it's all in good faith. No? Wag muna natin i-assume na may bad faith dito. I-assume natin na lahat ng nangyaring ito, simulan natin sa umpisa na walang masamang intensyon. Sabihin natin ganun. So, pwedeng gawin yon ng Pangulo. Kahit na wala sa NEP, pwedeng ipakiusap na dagdagan nila para na sa ganun merong mapaglalagyan kung may mga emergency na proyekto o mga proyektong nakaligtaan ng iba't ibang departamento na pwede nilang isingit later on. No? So kung good intention yun, wala namang masama doon. Anong tawag doon pag outside of NEP? Well, ang tawag doon yung ngayon mga unprogram o yung mga unprogram budget, di ba? Yun, walang programa yun kasi nga just in case lang na may biglang may gustong ipagawang tulay o coliseum o mga museo. So at least may pagkukunan, no? Yun ang punto doon, no? So yun ang direksyon kung good faith yun. Kaya lang kasi lahat ito nagkaroon ng parang putik. Nagkaroon ng putik ito kasi nga nakita natin yung kinahinatnan. Di ba? Kung yung kinahinatnan sana maganda, siguro wala namang magrereklamo doon sa budget insertion. Di ba? Kasi nga, ang budget insertion naman, kung talagang gagamitin para sa kapakanan ng sambayanan, lahat naman ng mamamayan matutuwa naman yan. Di ba? Kasi sila naman makikinabang. Pero sabi kasi ng mga taga-district engineers, di ba, na kapag galing dun sa mga unprogrammed funds, mas malaki daw ang hinihingi sa mga kontraktor, hindi ba, Dad? Yun ang issue dito kasi, no? Kasi ngayon nahaluan na ng malisya, no? When you say malisya, bad faith na to. Kaya kung sinasabi mong na talagang sinadya yung budget insertion para sa ganon mas malaki yung kanilang makulimbat, doon na nga nagkakaroon ngayon ng problema. It's not a question of whether the President requested the insertion or not. It's a question of what happened to the money that was supposed to be used for the citizen, for the people, for the country. Yun ang issue dito, no? So, to me kasi, lahat yan, insertion, lahat yan, mga technical terms lang yan, para sa mga kababayan natin. No? Parang ganito yan, may budget ka sa pamilya mo na 20,000. Tapos 15,000 lang yung naka-budget para nagagastusin mo. Pero may 5,000 kang itinabi para just in case na may emergency, may pagkukunan ka. Wala namang masama sa gano'n. Tapos papasabihin mo na lang, ito, idagdag mo itong 5,000 na ito kung sakaling may emergency kang pagkukunan. Wala namang masama doon kung ginamit sa tama. Ang issue kasi dito, ginamit sa mali. Diba? Kumbaga kinulimbat, kumbaga ginahasa, pinagsamantalahan yung sambayanan at ninakawan yung para sa ikabubuti ng mamamayan. Yun ang nakakasira kasi dito Kasi sa akin at the end of the day, hindi naman masama yung insertion kung gagamitin sa tama. Di ba? Una. Pangalawa, ang tanong kasi dito, kung ang kinikita lang ng Pilipinas 4.2 trillion o 4.3 trillion, ba't naman kasi kinakailangan gumastos ng 6.2 o 6.5 trillion? Mangungutang pa. Bakit nga? Hindi ba? Ang tanong diyan, kung sana masinop ang mga ating namumuno at namamahala, hindi nila hayaan na mabaon sa utang ang ating sambayanan. Kasi Dapat balanced budget, hindi ba, Dad? dapat sana. Yun ang pinaka-idea. Walang utangin. Kung ano lang kinita, yun lang gagastusin. Correct. O dapat may savings pa nga. Di ba? Dapat. Kasi bilang isang responsableng ama ng pamilya o ama ng bayan, dapat iniisip mo yung kapakanan. Hindi lamang ng kasalukuyan, pero yung pati na yung hinaharap ng ating mga kabataan. Which administration, Dad, ang nagkaroon tayo ng savings or balanced budget from the past? Well, actually, the closest that I could see is during the time of Ramos and Gloria Arroyo. That's the closest. And Cory Aquino, no? During those time, medyo yung budget deficit nila hindi ganun kalaki. Pero deficit pa rin. Deficit Pero pa konti rin. lang. Pero konti lang. Kasi nga sa akin, ang pinakamahalaga kasi pag nagmamanage ka ng budget ng ating bayan, kinakailangan iintindihin mo hindi lamang yung kapakanan ng
kasalukuyan mga mamamayan, pero yung kinabukasan ng ating mga kabataan. Kasing loan repayments for the Correct. future yun eh. Kasi pag utang ka ng utang at pinabaon mo sa utang ang ating sambayanan, ang kawawa niyan yung mga ating kabataan na hindi matutustusan yung kanilang mga pangangailangan. Sila magsasakripisyo doon, sila yung magbabayad nitong lahat ng kababalaghan na nangyayari dito ngayon. Tsaka speaking of mga loans, 'di ba, para uutangin nila yung deficit, 'di ba? All these loans karamihan dito would be in dollar, I assume, 'di ba? Correct. Kaya naapektuhan yung dollar exchange natin pag umuutang. Well, kasi ganito yan eh. Pagka umuutang ka kasi, lumalaki yung interest na babayaran mo. At kung kulang yung kinikita mo, siyempre, mangungutang ka ngayon ng dolyar. Ngayon, pagka nangungutang ka ng dolyar, babayaran mo rin yung interest in dolyar. So, kapag nangyayari yon, so, tataas ang halaga ng dolyar. At Tapos pag yung tumataas plus interest, pag tumataas yung halaga ng dolyar, tumataas yung mga presyo ng bilihin. Bakit ika mo? Kasi nga, Imported. 80 to 90% ng ating mga ginagamit sa bayan natin, inaangkat natin. So, unang-una dyan, mga gasolina, mga fuel, no? Bukod pa sa mga construction materials at iba-iba pa. So, lahat yan galing sa abroad yan, yung mga gasolina, fuel. So, pag tumaas ang dollar at bumaba ang peso, tataas ang presyo ng gasolina. Pag tumaas ang presyo ng gasolina, pati kuryente tataas. Siyempre kasi kailangan ng fuel ng kuryente. Hindi lamang yon. So pag tumaas yan, domino effect na lahat yan. No? Magtataasan na lahat. Ang pamasahe, sasakyan, lahat yan. Delivery cost, transport cost ng mga commodities at goods. So lahat yan tataas at tumaas ang presyo ng kuryente. So sino ang nagbabayad niyan? Ang nagbabayad niyan yung ating mga kawawang kababayan na nasa laylayan. Sila yung pinaparusahan ng mga ganitong katiwalian, ganitong kabulastugan, ganitong pagsasamantala sa kabangbayan. Oo. Kaya napaka-importante na may edukasyon, yung edukasyon ng bawat mamamayan kasi hindi na naintindihan kapag ka budget deficit o nagagastos yung pera sa kung ano ng mga ghost project, hindi na nakikita kung saan napupunta in the future, no? In fact, yung current situation natin galing na rin sa previous corruptions kaya ang bagal ng growth ng pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino kasi nga yung utang na ginagawa ng mga previous administrations nagpatong-patong na at yung interest nun, yun yung humihila pababa sa ating bayan at mas lalong naging OFW or BPO-driven economy na lang tayo. Basically, kailangan dollars. Kung hindi kumikita ng dollars ang Pilipinas through OFW and BPO, siguro napakabagal na ng mga ekonomiya natin, hindi ba, Dad? Correct, no? Katunayan niya, kaya sinasabi nga natin, mga OFWs natin, sila yung mga bagong bayani natin, di ba? Bakit kamo? Kasi nga dahil sa laki ng mga dolyar na napapadala sa bayan natin, sila yung sumasagip talaga sa ekonomiya natin. Kasi kung titingnan mo, yung exports natin napakaliit kung ihahambing sa imports natin o inaangkat natin. No? So yun ang dahilan kaya sinasabi natin sila yung mga bagong bayani. Pero balikan ko yung sinasabi mo kasi kanina, no? Yung sinasabi mo kasi kanina yung edukasyon. Totoo yun na kung ang mga kababayan natin mas mataas ang edukasyon at kaalaman, mas marunong silang mamili ng mga tamang mamumuno at mamamahala. Ngayon, hindi naman natin sinasabi na porke edukado yung tao, hindi siya gagawa ng katiwalian. No? May mga taong edukado na gumagawa ng katiwalian. Totoo yun, tama yun. No? Pero ang sinasabi lang naman natin, kasi kung ang mga tao natin mas edukado at mas may kaalaman, magkakaroon sila ng better decision-making process. Ibig sabihin, kung ang informasyon, sinasabi nila, di ba, information is power. Exactly. Kung alam mo yung mga informasyon, kasi nga nakapag-aral ka na maayos, mas madali ka makapag-desisyon. But it doesn't mean to say that porke edukado ka, hindi ka walang hiya. Kahit naman hindi ka edukado, pwede ka rin mabuting tao at mabait na tao. Pero ang pagkakaiba kasi nun, kung sakali man mabuti kang tao, mas madali kang gumawa ng tamang desisyon. Yung sinasabi natin, it's easier for you to make the right decision because you know how to get the right information because of your education. So yun ang sinasabi natin. In fact, nga may nabasa ako at may napanood din ako na yung sinasabi ni Socrates, yung dating philosopher sa Europa, na ang demokrasya daw ay napaka-dangerous, no? Hindi siya pabor sa demokrasya noon kasi sinasabi niya na kung hindi edukado ang mga taong bayan na maboboto or mga namimili, marami mga sweet talker na magsasabi lang na mas popular opinion na basta lang gusto marinig ng taong bayan. Kung may isang tao na hindi doktor, sabi niya, boto niyo ako para gumaling lahat ng sakit niyo kahit wala siyang background versus yung doktor na hindi magaling magsalita, mas maboboto yung mas magaling magsalita na hindi naman talaga kayang gawin yung trabaho. Kaya nga sinasabi ni Socrates, democracy is, there's a high chance of failure. Pero yun nga lang, may mga successful democracies like America, kasi sa Amerika, napakataas ng edukasyon ng bawat mamamayan. Bata pa lamang sila, naintindihan na nila kung paano gumagalaw yung lipunan dahil mataas yung edukasyon ng kanilang lipunan. Pero dito ba sa Pilipinas, would you say democracy has failed the Philippines ngayon na naglalaban-laban itong mga politiko natin? Minsan nga nakakalito kasi
kasi sa Amerika may left wing, may right wing. Yung taong gusto ng social network or social safety nets, yung left wing. Yung mga taong gusto ng progressive business, yun yung mga right wing. Pero dito sa Pilipinas, pag iniintindi ko itong mga politiko natin, kung ano-ano man yung kulay nila, hindi ko makita kung left or right talaga sila eh. Basta kung ano lang yung popular, ano lang yung gusto marinig ng tao, yun yung paulit-ulit na sinasabi. Kaya ngayon, medyo gulo-gulo na yung ating politika. Ayan, nag-aaway-aaway na sila. So, would you say that Philippines is a failed democracy? I would not say that it's a failed democracy. I would just say na kinakailangan may mga dapat lang tayong hubugin at baguhin ang mga pamamaraan at sistema. No? I still believe in democracy kasi nga yan ang sinasabi natin. Yan ang damdamin at yan ang tinig ng ating mga kababayan o karamihan sa ating mga kababayan. Kaya napakahalaga pa rin ang demokrasya. Kasi ang danger din naman kung maging parang autocratic tayo, dictatorship, kung nagkamali tayo ng hinalal na dictator, talagang mapaparusahan din lahat. So at least maganda sa demokrasya, mayroong term limit. Hindi ba sinasabi nga natin at least pag nahalal na Pangulo, 6 years o kunti pwede ma-impeach. No? Kung medyo mali yung ginagawa niya at hindi niya alam yung ginagawa niya, at least pwede siya ma-impeach o maghihintay ka lang ng 6 na taon. No? Although it's too long. But at least mapapalitan siya, hindi yung forever na magsasuffer tayo. Ang sakripisyo lang dito, kung magaling naman yung pinuno at hanggang 6 years lang siya, sayang din naman. Di ba? So kaya ngayon sinasabi natin na madaling malinlang ang mga tao kung kulang ang kanilang information o kanilang kaalaman. So kaya napakahalaga na matuto sila, maturuan sila. No? Kasi nga maraming manlilinlang. No? Yung mga manlilinlang ang delikado Mga dyan. sweet talkers. Sweet talkers. No? So kung may kasabihan nga, 'di ba, kung gusto mo mamayagpag ang katiwalian, gawin mo mga mamamayan. No? So yun ang napaka-dangerous position dito. Kaya nga napakahalaga sa ating mga kababayan na matuto kung paano pumili ng tamang iyahalal. No? Kasi parang ano yan parang sa mga nagliligawan yan no? Maraming mga nanliligaw sa iyo. Mga kunyari babae ka, tapos marami nanliligaw sa iyo, may gwapo, may mayaman, merong pangkaraniwan. Pero hindi mo titingnan kung sino yung mayaman, sino yung gwapo, sino yung sikat. Ang titingnan mo kung talaga bang mamahalin ka nitong nanliligaw sa iyo at hindi ka iiwanan sa panahon ng kahirapan. So yun ang kinakailangan mo, yung taong merong puso na totoo, taong marunong magtrabaho. Kasi nga kahit na totoo yung puso niya, pero hindi ka naman niya kayang pakainin dahil hindi naman niya alam magtrabaho, di problema din yon. So parang ka namimili din ng asawa na alam mo pa nagkamali ka, talagang pagbabayaran mo yon, no? Talagang masisira ang kabuhayan mo at buhay mo. So dapat ganun kasensitibong ating mga kababayan, hindi porke niregaluhan ka ng lalaki ng mahal na relo, sasama ka na sa kanya, paano kung ginamit ka lang pala o gagamitin ka lang pala o pagsasamantalahan ka lang. So this is where the education process has to come in, no? Ano masasabi mo dad yung sa sinabi ni Socrates na ang mga dapat botante lang ay yung mga nakapag-aral at may edukasyon? Kasi pag sinama mo lahat, pati yung mga hindi nakapag-aral, syempre mas madami yun. At yung desisyon nila, hindi na magiging informed or educated choice. Kaya sa pananaw ni Socrates, ang privilege to vote is only for those who are educated. Pag ganun ginawa natin sa Pilipinas, yung mga nakapagtapos na ng kolehiyo ang pwede bumoto, anong tingin mo sa ganung sistema? Well, actually, ang ganyang sistema, medyo may konti ng replica o mirror image ng parliamentary system. No? Under the parliamentary system kasi, yung mga parliament members lang, yung mga naihalal na, yun lang ang pwede mamili ng kanilang prime minister o pinuno na magpapatakbo ng pamahalaan. So medyo may konting hilaw na ganong direksyon o pananaw. Pero sa akin kasi, kinakailangan lahat ng mga mamamayan makaboto pa rin under the democratic system. Siguro ang dapat baguhin sistema is yung mga tatakbo. Dapat walang hayaang tatakbo, walang pwedeng tumakbo kung una hindi nakapag-aral na maayos, pangalawa walang track record, walang track record na nakapagpatakbo ng mga institusyon, organisasyon o kumpanya na walang credentials na maayos. So, yung kinakailangan merong ganong criteria na meron kang at least 5 years experience in managing a company, let's say worth 500 million o 1 billion o 200 million, mga ganun. Depende sa rango. Let's say, mayor o presidente, dapat meron kang management experience. Kasi saka Bachelor of Science, dapat yung degree. What do you think? Yes, dapat. No? Meron kang 4-year course at the very least. No? Tapos meron kang management experience in running institution, whether Red Cross or whatever institution, na ikaw yung Pangulo, ikaw yung nagpapatakbo. Depende kung ano yung tinatakbuhan mo. No? Kung, for example, senator or congressman, pwedeng vice president, ikaw senior vice president. Pero kung mayor, governor or presidente, dapat presidente ka o chairman ka ng isang kumpanya na tumatakbo ng maayos. So, merong 5-year track record history ka dapat. Para sa ganon, pag upo mo, alam mo, dahil meron kang management experience, siguro yun ang dapat mabago, hindi yung botante. Kasi yung botante, kawawa naman yung mga mamayan, dahil yun na nga lang yung kanilang tinig o yun na lang yung kanilang pagkakataon
Parang sa ganon, maihayag nila yung damdamin Exactly. nila sa pamahalaan, sa mga namumuno. Oo. Pero ang kinakailangan na lang ditong higpitan siguro, yung mga Tumatakbo, kakandidato. oo. Dapat yung mga kandidato, una nakapagtapos para alam nila kung ano yung ginagawa nila. Parang Oo. piloto yan no? Hindi ka pwedeng sumakay sa isang eroplano na yung piloto hindi man lang nakapag-aral na maayos. Baka Exactly. ibagsak ka niya at mamatay kayong lahat na pamilya pag Oo. sumakay doon. Exactly. Dapat yung piloto merong pinag-aralan, marunong magpalipad ng eroplano, may training, may experience, may track record na nagpapatakbo ng eroplano. Kasi kahit na eroplano pag binago mo yung size ng eroplano, iba-ibang klaseng piloto ang kailangan mo dyan. May training yan na iba-iba. Hindi porke Airbus yan na 300 saka Boeing 747, parehong piloto yan. Hindi. Pag magpapalipad ka ng Boeing, kinakailangan mag-retrain ka ulit kasi iba yung mga gadgets yan at instrumento Oo. niyan. Kaya napakahalaga na meron training at background. Sa Singapore, ganun sila Exactly. Hindi ka pwedeng tumakbo na presidente o prime minister nila na wala kang ganong background o member of parliament. No? So, kinakailangan meron kang education, may management experience ka, ganon. So, yun ang kailangan doon. No? So, pangalawa kasi nga yung sistema rin natin, multi-party system. Oo nga. Ang problema kasi sa multi-party system natin, walang prinsipyo. Oo. It's a personality-driven party system. Populist-driven. Exactly. So, Oo. this is not going to work for the country kasi walang prinsipyo. Oo. Dapat kasi ang ating mga political party, let's say dalawa lang o tatlo, pero may prinsipyo na pinaninindigan at bawal maglipat-lipat yung turncoatism na tinatawag natin. Pag naglipat ka, immediately hindi ka pwedeng tumakbo for the next 5 to 10 years. No? Para sa ganun, you discourage these people from doing that. Kasi ngayon, kung siya yung presidente, sama ako sa partido niya para makinabang ako. Lahat ang iniisip kasi sariling kapakanan, Oo. sariling pagkakakitaan. Preservation, no? Yung pagkakakitaan ang iniisip nilang lahat. Hindi talaga public service. It's more of self-service. Paulit-ulit Oo. natin sinasabi yan, di ba? So kaya nga sinasabi natin sa ating bayan, ayos pa rin naman ang demokrasya, nananalig pa rin ako sa demokrasya. Ang problema lang kasi natin, yung mga pamamaraan at sistema at mga patakaran na dapat nating hubugin na mas babagay at aangkop sa ating katayuan ngayon bilang sambayan. Now, coming back to Tiangco versus Romualdez, what do you think is gonna happen here? Well, definitely magkakaroon ng katarungan. At the end of the day, you can do everything you can to avoid justice. Pero pag may ginawa kang kasalanan na lalo na't ganito nalantad na sa lipunan, talagang magkakaroon ng kabayaran yan. No? Talagang merong mananagot yan. Ngayon, ang kailangan na lang makompleto yung sinasabi nating mga dokumento, ebidensya o mga testigo, di ba? Kasi nga kahit naman sa krimen di ba? Minsan kahit na hindi mo mahanap yung baril na ginamit sa pagpatay, pero kung merong witness at may circumstantial evidence at may motive, yun pa lang pwede ka na rin makonvict, no? Kasi di ba, the elements of a crime, di ba, may apat basically sinasabi sila, di ba? Una, kinakailangan merong motive. Pangalawa, merong direct evidence. Pangatlo, merong direct witness. Pang-apat, yung circumstantial evidence. Yes. Minsan hindi mabubuo yung apat, no? Kaya nga minsan may forensic evidence na rin Sabihin yung forensic kahit na hindi makita mismo yung ginamit pero matritrace lang yung fingerprint mo doon or whatever, makita sa lugar, magiging circumstantial evidence na yon, no? So normally no sa apat na yon na ginagamit na batayan ng mga ating husgado, minsan kahit na hindi nakokompleto pero kung malakas masyado yung dalawa o tatlo doon, pwede kang makonvict. Sa nakikita kasi natin dito ngayon, mukhang nabubuo na unti-unti yung mga elements ng crime, no? At kung sino yung mga involved, di ba? Kaya lang siyempre hindi naman natin pwede pangunahan, hayaan natin ang hustisya na magdesisyon yan. Pwede lang manipulahin yan, pwede lang laruin, pwede lang pagtakpan, pero at the end of the day, doon pa rin patutungo yan, no? Kaya nga ito yung kasabihan sa ating mga kababayan Huwag kayong sumama sa mga walang hiya. Kasi pagdating sa dulo, may kasabihan nga, di ba, ang mga kasamahan ng mga gumagawa ng katiwalian, normally, pagdating sa dulo, sila nagtatrayduran. Yan yung lessons dito. May mga ibang columnist tsaka analyst na nagsasabi na mukhang pinagtatakpan si former Speaker Martin Romualdez at ang ilalaglag nila, itong mga pangalan nila Chis Escudero and several other senators and a few congressmen and some DPWH and some contractors to satisfy the public. Pero is this not a dangerous precedent na kapag na pagtakpan or nakalusot man si former speaker dito, hindi ba baka masisi ng mga tao ang gobyerno at ang pangulo pagka nangyari dito? Well, sa akin kasi pag merong ganitong takipan, babalikan ko yung envelope ni President Erap nung na-impeach siya, no? Yung sinasabing envelope na ayaw niyang pabuksan, no? Kaya nabasa ng mga mamamayan na magkakaroon ng parang takipan, parang nagkakaroon ng cover up, no? So anong nangyari? Natanggal siya sa pwesto, no? At nakulong din yung mga dapat makulong, no? So
Yun ang punto de vista natin dito, na pag ginawa na, hinayaan ng pamahalaan natin na ganito ang patutunguhan na landas, baka lalong matutoy yung kanilang kinakatakutan, no? Ang mauupo na Vice President, si Sara Duterte, no? Na maging President, no? At pag nangyari yun, mas lalo silang mapaparusahan kasi alam naman natin na meron silang hidwaan at talagang ipatutupad yan ang isang kamay na bakal para sila'y mapatungo sa kulungan. So, yun ang problema dito. So, sa akin kasi, pag meron ng ganito nangyaring mali, siguro una, ibalik yung mga dapat ibalik, no? Para sa ganun, mabawasan yung kasalanan. At meron talagang magbabayad. Pag may ginawa kang mali sa lipunan natin o sa ating bayan o sa ating sambayanan, talagang magkakaroon ng kabayaran. Kung gusto mong takasan ito, hindi ka rin makakalusot at the end of the day. Lahat yan magbabayad. Nakita naman natin, no, yung mga dati nating Pangulo na nagkaroon ng problema, nagkaroon ng ganyang akusasyon, talagang lahat naman sila nagdusa din kahit na paano. Would you say mas magandang senaryo para sa presidente or sa gobyerno natin na kung may kamag-anak mismo ng presidente ang masampulan at mapakita niya na hindi siya biased towards sa mga kamag-anak niya? Ganun ba yun nakikita natin? Well, siyempre, doon, isa yun sa mga pwede niyang gawin para sa ganun maibsan itong ganitong galit at puot ng ating mga mamamayan. No? So, ang tanong na lang yan, does he have the political will to make sure that justice is served even to those who are very, very close to him? That is where the destiny of our nation lie now. No? If he can show that, then somehow his presidency will serve as a legacy for everybody else. No? So, yun ang point natin dito. Oo, kaya napaka-importante ng edukasyon mga kababayan. Kaya ginagawa namin itong mga podcast at discussions is para ma-educate ang bawat mamamayan kung ano ba talaga ang nangyayari at ano yung kailangan para sa ating bayan para hindi na makaulit itong mga taong to. Kasi pabalik-balik na lang sila. Ang tagal-tagal na nila sa politika na from Napoles time hanggang Sara Diskaya time, umuulit-ulit lang yung mga players pero nagbago-bago lang yung mga contractor. So, pag naayos ang edukasyon, mas aayos ang mga tao at aayos ang ating bayan. Dahil yan ang pinaglalaban ng Ilocano Defenders Party List, edukasyon para sa bayan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sayang, yung coach ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, kung ang ating mga mamamayan ay maitataas ang antas ng kanilang kaalaman, tiyak na mas gaganda ang kanilang kinabukasan at mas sasagana ang kanilang kabuhayan. Ako po si Michael Sa, inyong dad ng bayan.